Hi guys! Maayong buntag, maayong modto, maayong gabi. <laughs> Hello mga kababayan. Ah, may gusto lang akong sabihin. May gusto lang akong sabihin about dun sa mga... Yung mga babaeng naghuhubad, nagpapos sa Facebook. Facebook talaga, Facebook. Tapos, yung iba kung ano-ano lang tinatakip sa katawan, sa dalawang bundok, sa isang kuweba. Kung ano-ano lang tinatakip na matakpan lang ng konti. Yun, gusto ko lang magsalita dun, about dun, ha? Ah, uh, ganito yan, yung mga babaeng kasing ganyan, kasi maraming nagaano sa akin, alam mo ba yung mga babaeng ganito? Ganito, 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 So, yun. Masasabi ko lang sa mga babaeng ganyan, bilisan lang natin, ha? Sila kasi yung mga babaeng, mga taong kulang sa pagmamahal. Tingil ko, kulang sila sa pagmamahal. Dahil kung may mga taong nagmamahal sa kanila, Matatakot 'yan sila gumawa nang ganyan kasi syempre ma maano yung mga taong mahal nila, di ba? Pangalawa, kulang sa atensyon. Kulang sila ng atensyon, kulang sila ng pansin. Walang mga taong nakakapansin sa kanila. Bagag. Kailangan sila yung mga taong kailangan ng atensyon. Tapos gusto nila ng atensyon. Yun nga lang, walang nakapansin, kulang talaga, kulang para sa kanila. Kaya o kaya di kaya talagang nagmamaganda lang talaga sila. Marami kasi yan ngayon, nagkalat-kalat na lahat, nagkalat-kalat ng mga picture na yan. <coughs> yung iba kasi, nagpe-feeling maganda lang talaga yan sila. Lahat tayo maganda. Walang pangit sa ginawa ng Diyos. Lahat tayo maganda at pogi. Para sa akin. Yun nga lang. Yun ang kasiyahan nila, ba? Diba? advice ko lang dun sa mga babaeng ganyan, sa nagbabalak. <laughs> First, advice ko lang sa inyo, respeto. Respetuhin yung sarili nyo. Hindi sa nangyayalam alam ako ha. Marami, may punto ako, kaya ako sinabi to. Hindi sinabi sa nangyayalam alam ako, kasi ang bagay na yan, nasa banyo ka. Mali talaga, hindi ka naman model eh. Yung bagay na yan, hindi kasi yan dapat ano, ginagawa ng mga kababaihan. Diba? Una, respect yourself. Kailangan mo respetuhin ang sarili mo. Paano ka ririspetuhin re ng ibang tao o ng mga kalalakihan kung hindi ka marunong magrespeto sa sarili mo? Kung gusto mo isyo, ganito, maganda ako kasi uh, ganito ako, kaya ipopos ko kasi maganda ako, sexy ako, puti ako ngayon eh baka hiram lang yung puti mo. Kasi mostly, mostly guys, mostly mga kababayan, mga OFW. Mga OFW. Nasa bathroom. Example lang ha, may mga, may mga nagtatambay sa kalye. Girls, ito, yung mga, mga babaeng ganyan. Hindi ko sinabing masama kayo ha. Pero ito lang advice ko. For example, may ano, may mga nagtatambay sa kalye. May nakitang abnormal. Abnoy ha. Tapos pinapasayaw nila. Sige, sayaw ka, hubad. Kending-kending din yung abnormal. Naghubad din. Hubad din ng lahat. Tapos tawang-tawa yung mga tao. So, ibig sabihin, kasi nga, sira yung pag-iisip niya. Hindi siya makapag-isip ng matino. Inuuto-uto siya ng mga tao. Mostly ngayon sa mga OFW. Mostly ngayon, maraming mag-text sa'yo. Can I show your boobs? Can I show your pee? O oh, magaganon ganon Kung gagawin mo din yun, eh di para ka ding uto-uto. Diba? Hmm, di ba? Hindi ko naman pinapakilaman buhay nyo. Dito, tapusin ko muna to para malaman nyo kung anong punto ko. Ngayon, pangalawa, di mo kailangan iladlad pagladladan yung sarili mo issue mo yung body mo sa social media para sabihin, ganito ako, kaganda, sexy ako. Yung iba, ang laki-laki nga ng mga dalay, yung mga bilbil eh. Pero wala, wala akong pakialam doon. ito maraming kasi nagdetect sa akin about ganito. Kaya ipapalabas ko yung sa loobin ko ha. Para, girls, respeto naman. <laughs> Respetuhin nyo din naman kami. Kung kaya nyo maggawa ng ganyan, respeto din naman kayo sa amin kung ayaw namin. ba? Diba? Huwag kayong manglait. Kasi ayaw namin i-show yung body namin, nilalait nyo kami. Girls, hindi ka namin papatulan. Hindi namin papatulan. Hindi lahat ng OFW katulad nyo. Kaya nga, sabi na, kaya nga mga sira na tayo eh. Kasi kasalanan ng isa, kasalanan ng lahat. Hindi ako nagmamalinis, pero hindi ganun ang utak ko. Katulad sa utak nyo. Okay? Kayo, kulang lang kasi kayo ng atensyon. Kulang kayo ng pagmamahal. Kulang kayo ng respeto sa sarili. Hindi mo kailangan, kailangan maghubad. magpo post sa banyo. Pusing-pusing selfie-selfie para ipakita nyo na maganda kayo. No, hindi nyo kailangan ng ganyan. Dahil kung maganda ka talaga, nakajakit ka man, nakapantalon ka man, ano mang suot mo, kung sexy ka, sexy ka talaga. Yan ang tandaan nyo. Hindi nyo kailangan isyo sa, sa buong mundo, sa media na ganito ako kasi sexy kasi maraming mga babaeng sexy talaga. Hay. Ingatan mo sa Pangatlo, ingatan mo sarili mo. Ingatan natin yung katawan natin. 1 Corinthians 3.16 <clears throat> Unang Korinto 3.16 Hindi nyo ba alam na ang katawan nyo ay ang templo ng Diyos? Kaya ingatan mo kung siya, siya nagbigay sa atin ito, tapos di mo iingatan, dinudumisan mo. Bakit madumis? Ba't masasabi kong madumis? Kasi, pinu-post mo. Takpan mo lang yung dalawang ano mo, kamay mo, or kaganyan ka ba? Picture? Timer? Tapos picture-picture, post mo sa Facebook. Maraming magko-comment, share, viral. di diba? O, oh, bakit hindi, bakit sinabi kong dinumisan mo? ang binigay ng Diyos sa'yo, regalo ng Diyos sa'yo, templo ng Diyos, dinunggisan mo. Kasi yung utak ng mga tao nasisira. Especially sa mga kalalakihan. Mga lalaki, matutuwa talaga. Sa mind pa lang, maka, makasasala na ta, ba diba? Sa utak pa lang ng tao, tayo ay makasasala. Utak pa lang. Sa lalaki, pag tumingin dyan, edi syempre, gusto nila. Pero hindi lahat. <laughs> may mga lalaking ayaw din sa mga ganyang bagay. Huwag niyong lahatin mga lalaki. Pero mostly mga lalaki matuto. <laughs> Siyempre mga babae magagalit. Kasi nga, ganun din ang amin eh. ba? Diba? Ganun din ang amin. Walang pinagkaiba. Dalawang bundok. Dalawang bundok, isang kuweba. Kaya walang pinagkaiba. Yun. Regalo ng Diyos sa atin. Huwag niyong dumisan. Dahil yan ang templo ng Diyos. Hindi yung simbahan o ano dyan ang tunay na templo ng Diyos. Itong katawan natin, isa lang katawan natin, isa lang buhay natin. Kaingatan natin. Hindi mo kailangan maghubad, hindi mo kailangan mag-invite ng mga kababaihan para ipakita na sexy ka, sexy kayo, ganito tayo, group tayo. Hoy, wag. Hindi nyo kailangan gawin yan. Sabi ko nga ba, kung sexy ka, sexy ka talaga. Paano ka re ng mga taong ganyan ka? salamat ka, hindi ka post Ano? Pero ito, advice ko sa mga netizen din, especially for girls. Girls, pag may makita kayong ganyan, girls or boys, vice versa, pag may makita kayong ganyan, wag nyo namang i-post. Huwag nyo i-share. Especially girls, wag nyo i-share. Kasi pag share nyo yan, sa tingin nyo, nadidisiplina na sila. Hindi. Natutuwa sila kasi gusto nga nila kumalat yung body nila. Kumalat yung ginawa nilang pinos, kasi pinos nila sa Facebook, pinos nila sa media, kasi gusto nilang kumalat. Hindi mas natuwa sila. Ngayon, pag sinare mo yan, nakikita ng lahat nagbabiral. At nang nagviral na yan, lahat, mga kalalakihan nakakita. Eh kung ano yung sa kanila, ganun din sa atin, walang pinagkaiba. Purma lang ng katawan ang pinagkaiba. Pero pariho lang, walang babaeng tatlo ang bundok. Walang babae, dalawang bulkan. Wala. Perkweb. <laughs> Sorry ha. Pero, real talk. para sa, ano kasi, napipikon na ako dito sa mga nagtitik sa akin eh. Tigilan nyo ako. <laughs> <laughs> Yan ko sa inyo. Kaya pag mga ganyan, block nyo agad ha. Yan. Ay ko. <sighs> Pangalawa, huwag natin tularan pangalawa kong advice sa mga netizen, wag nating tularan sila. Be proud if who you are. Proud ka. Be proud sa katawan na eh, binigay ng Diyos sa iyo. Ba. Diba? Proud ka. Wag na mang yung over-over. Yun na nga, proud ako kaya nga iniladlad eh, ko hindi. Ingatan mo katawan mo dahil nag-iisa lang 'yan. Di ba? advice ko din sa isang friend, o kung may friend, ikaw close friend kanya, nakita mo na gumaganyan siya, nagpupush siya ng ganyan-ganyan, nakahubad. Kung tunay kang kaibigan, kausapin mo siya ng maayos. Before, pero before mo siya kausapin, pray ka muna. Panginoon, bigyan mo ko ng lakas na loob. Panginoon, use me as your instrument. Magaganon. Na maliwanagan yung kaibigan ko. Ngayon, pag sinabi mo sa kanya, hindi tama to ganito, ganyan, i-advise mo sa kanya, nagagalit siya sa'yo, mostly sinasabi at sinasagot nila sa'yo, anong alam mo? Buhay ko to, inggit ka lang. Diba? Yan ang mga sinasabi nila. Pero, simple lang yan, sagutin mo lang, ginagawa ko to, dahil hindi ako sa sa'yo, ginagawa ko to, dahil importante ka sa akin, kaibigan kita at higit sa lahat, ginagawa ko to, dahil mahal kita. Yun. Yan ang sabihin mo. Bigyan mo siya ng mga words na makapag-ano sa puso niya. Kasi sila nga, yung mga taong kulang sa pagmamahal, kulang sa atensyon, kulang sa pansin. Atensyon at pansin, bariho lang ba? ba diba? Tulungan mo siya. Huwag mo siyang hayaan na dun sa kulot-kulot na daan. Kung sa eleksyon ba, dito ka sa matuwid na daan. Huwag mo siyang hayaan sa kulot-kulot na daan. Kasi dun sa dulo, may bangin yan. Baka mahulog yan, o kaya tumalon yan, hindi mo na masasagip kaibigan mo yan. Wag mo siya iwan. Wag mo sabihin, ay, kasi hindi kita kaibigan. Pero pag inaaway kanya, niya, inaaway ka niya, okay, let go. At least, sinubukan mo siyang tulungan. Sinubukan mo siyang tulungan. Kasi ang totoong kaibigan, hindi ka ito, hindi mo siya ito, ito tolerate sa ginawa niyang alam mo masama. pag sabihan mo siya. Pag ayaw niyang makinig sa'yo, kung ayaw talaga niya makinig, exit ka. At least ginawa mo ang responsibilidad mo bilang isang kaibigan. Diba? E yun lang, yun lang. Sa mga babae dyan, gustong mag-invite-invite, -invite, wag na kayong mag-invite-invite. -invite. Kung gusto nyo, kayo lang. Pero istipin yung sinabi ko kasi totoo yan. Hindi yan, hindi yan gawa-gawa. Totoo yan. Tigilan nyo ako. <laughs> Hinihingal ako madali lang ako magsalita. Oh, yun, yun lang masasabi ko din ha sa mga babae dyan na ano, wag nyong aksihan yung, wag nyong gawa ng paraan yung sarili nyo na ng mga ganyan. Sabi nyo na homesick lang kayo kasi ganito katuwaan. No, hindi yan katuwaan. Yan ang baka yan ang maging dahilan para masira ang buhay mo. Diba? Especially Saudi. Ingat kayo, mga Middle East middle is ako, kuwait din ako. Ingat kayo. Normal lang sa atin magpa-sexy, magpaganda. Normal sa atin yun kasi kailangan din natin na i -ano natin yung sarili natin. Bigyan natin ng kaligayahan. Important siya. Pero yung mga ganyan na yan, sa tingin mo, importante yan na ginagawa mo. Importante yan. Hindi yan importante. Pwede kayo magsuot ng mga sexing damit. Huwag lang yung magpost ka na walang damit. Tinatakpan mo lang yung ano mo, ganyan-ganyan lang. Ganyan-ganyan wag. tulad ng sinabi ko, ingatan nyo yan dahil templo, templo yan ng Diyos. Sige guys, maraming salamat.